Sagudayin nga ron ti surat ti pakasalitaan akas sila di kalman laeng nga paset ti pakasalitaan ni Rina nga napoluan napili. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tabinasted kumanen ti tumay kapito nga agar-arim kanyak nga ni Alex. Nasakit para ken kuha na manong ngam awan ti maramid ko. Ta ibagak ken kuha na matlang tipod no. Agbambandog ka laeng Alex. Ngam talaga nga awan ti mariknat ngayat ken ka. So nga paayang ka syempre. Busted ka. Ano nga miti sa pula miti may isang lalaki. Awan ti sa pula eh. No asinot pakariknak iti ayat. Iso. Ore may sa kriminal? Ana? Ore may sa kriminal? Basta isto pakariknam ti ayat? Awang nga tamat yung agaram kanya kriminal. Kaya no amok a kriminalin akat, pambarak pa yung ayat eh. Ore may isa nga pangkis? Alakit, nanangamot pakabasulan siguro, panagpangkis na. Maramid ko no, ore pangkis, o no bulag, may isot pakariknak ti ayat. Ngem no durugista kada kriminal kada rapist samutan na. Oraan niya ti adda nga banay iti bagina. No isot pakariknak iti ayat. Napili ka. Rina. Rumbeng lang ang pili ak. Dadya saan ko kayat, saan ko pilpilyan? Nakasimsimple. Sabi ko matasang kanto nga babawit kaya ito nga kinalaing mo agpili. Husto ka, kinalaing ko ang pili. No makapili akton, ket no awan ti panagbabawik nga isot pilik, nalaing ak nagpili. Di kahit ko nga sawin, tinapili, makapilin to iti perdi. Alakit, no isong tumangas pagarikan, tirikani para kanyak, awan maramid ko. Basta I'm sorry, Alex. Ngimsan ka ngayon. Banag pangungungtan kanyak na papaki ni mama manong nemi. Ta idi awanin ni Alex, saan niya nga talaga ti kayat mo aya? Iha, may kapiton ni Alex ka pinaay mo. Sipo di adan trabaho mga kalpasan nga naggraduar kati college ka adan trabaho. Nabilang min nga may kapiton ni Alex nga imain pimasyar ken ka ditoy. At nadagit ek subli-subli, paayam matlat ta. Ita, gamon ni Alex ti umay, imbaga na sa I love you ken ka, binastad mo nga dagos. Ganyan na norte kayat yun, pa. Sabi nga di mo urahin nga, itultuloy na mga pasyar ken ka, anya ti mom, baka no, madevelop, tarikdam ken ko na. Pa, no talaga nga, ayatek ti may isang lalaki, di lang yung muna nga pa nakakitak, ayatekon. Jesus sa po aya, di na ka maawatan. Mama, pati ka dita kayo? Kat mas daw kay kanya. Alaga mas daw ihag. Padpano ta nga babae? Adamat ka di pagrestasyonam. Ngayon ti kahit asawa ni papang mo. Ikam ti gundaway, dagiti lalaki nga mangipakita. No kasanuang ipatpateg da ka. Usto ti kunana, anya ti mom. Baka no, ininot tumitlaig nga, madevelop, tirikdam kang kuana. Ma, kisap sa pulik, nga once ka nakita kon, agayata kon. Instant nga ayat. Di ayat nga mariknak, numad na develop, ad-adda, nga pumasaksak, agrampaya. Kasi lang kumamula. No imulam ti bukel, adda pa nagtubo na. No addan ay mula nga ayat, nga mariknak, iti may isa nga lalaki, isun ti ayat eh. Isun iti sampagaek. Amo ka mawatandak, ngam di yula kayat nga awaten. Sige, makamukha nga ron. Kadagiti pito manong nemi nga pinaay ko nga nagharim kanyak kalpasan nga nagtrabaho ak apama nga nagtrabaho ak manong nemi awan sa pulak kadakwada. Professional da amin. Mga opisina da. Ada pa'y businessman. Ada pa'y politiko.
engineer, doktor, architect, sino pa? Ngayon, awang mata talaga ti pakariknak ti ayat ka na kwa. Iti opisina, manunemi, pati niya Edith, nga ka-opisina akin nagbalin nga best friend ko. Babalawon nak mo. Napili ka nga peso. Ala, akit no, isot ti hawag yung kanya, ti napili, hindi napili. Kitsi ka. Di mo kayat nga pilien, na sinutagbaling nga boyfriend mo, nga baling asawam. Naman na. Oh, medlagayam. Ngim subrat ka napilim. Ti pito, nga nangaram keng ka. Haom ba'y kadakwada ti pakarik nami ti ayat. Anangarot ti mabaling ko, Edith, ket day tamat ti mariknak. Anangarot ti kayat mo itama pasamak, agbagbagkat kabalasang. Kay urayak no siya sino ti lalaki nga mamagpitik ti pusok. Kaya kasano nga rin nung umauray mo? Na umauray ko, siya akong nagsapol. Kasano nga rin pa nagsapol mo? Hindi agpasyarak. Mamanag ka na gini kaadwan ti tao. Nagsapulak no sinot pakarigdak ti ayat. Kaya lang. Okay. Nung as pagarigan nga rin, tagsapol ka. Kit adanam amom nga lalaki nga pakarik nami ti ayat. Kasano nga rin no, illiterate wano saan nga nagraduar iti college. Yan. Dahil tapin na sa saludsud. Oraan naman ti kinatao na naimbaglakid nga tao. No isot pa kinlabag. Yeah, andyan na. Ore no, saan nga nagraduar iti kolegyo? Ore no, elementary alt na graduaran na. Ore man pwede na ambot agsurat ka nagbasa. Saan talaga pakarignak ti ayat? Ngayon na kayo imposible nga da tao nga dinaamot agsurat ka nagbasa. Kasanon no? Awan may iba ka? Kasanon no? May sala nga jeepney driver, taxi driver, construction worker. Una ti kahit nga sawan, nga saan kayong agbagay, iti estado ti biyag. Eta nga ron. Ure nga tanong basurero. No iso talaga ti pakariknak ti ayat. Di iso. Kasano nga ro din no, di mas ada masarakam nga lalaki nga pakariknam ti ayat kem saan nakamit nga ayaten. Sa bali naman na problema nita. No, mariknak ngay patpateg ko, ket jak mauray nga umaynak pa siya rin, ikarigatak nga lipaten. At alangan met, nga agay-ayatak ket sanak met akayat. Di ba? Di ka maawatan nga talaga rin. Ay, dinaklakayat nga awaten. Nga mustuak. Amang pa'y tinakariknak tayat. Ket no adan tuman, ket ay-ayatan nakmet, yan dyan na. Uray no, uray, basta halakit nga dakes. Uray na numo, ti panagbiag da. Basta saan nga dakes. Ket nung kasana ka nga ro din iti Martek. Pero ikarigata ka. Nga ba pabalbaliwan ti ikaten na ti mandi nga bisyo na. Ket no talagang imat pagnak, masapol nga agtumpal. Ikasano nang saan nga agtumpal. Hindi, liklikak. Hangkon nga yaten. Yung nga ituloy pa nga yaten. Nakasimsimple, Edith. Alam mo sige. Ketsi ka. Ada boyfriend mo? Oo, pay. Oo. Di napili ka man. Nga napili. At altalo pala di kita nag-arim kanya. Dati may ikatlo, baka. No talagang naanos, isunton. O, talo lang si Kapiton. Ito na minsan nga malem, manunemi nga panagawid ko, nabulukan kit din ti kotsek manong. No muna ta, highway, adayot balbalay. Imbag ata na iparking ko. Pumiting harud, kunak tinakam. Timawag ak sa jibalay, manunemi. Oh, iya, hapay. Naperjanak pa. Kita, mangayab ka ti mekaniko na. Tapaguyod na. Taramnan ta. Limited ka man karot yung cellphone number nga mabaling ko pang takan. Dati ka mang tatarimaan ka. Digiti lugan tayo. Di mo amot cellphone number na.
damagi ko, di pa lang harot pa, no? Mok. Sige, mabit lang. Na-receive ko yung numero, manong. In-dial ko. Hello? Wow. Boses. Announcer. DJ. Hello? Good afternoon, sir. Siyak ni Rina. Intad kanyak ni Papa dato'y numerom. Kasapulan ang aming ti mekaniko. Mabalinin mo ka di nga umay kitain dato'y kodsek. Sa dino. Imbagak manong namin sa dino. Okay. Orahin nak, ha? Orahin nak. Kasunod kabayag mo? 5 minutes lang siguro. Sige nga rin, orahin ka. Nakamotorsiklo manong nami. Nakaragid. Ay, grasa-grasa ti pantalon na manong nami. Kinuwari ti takyag na. Hindi katan na manong nami ti helmet na. Napawawak. Wow. Dari ko di kotsen ti ada dadail na. Kawan man alangan ng siya dadail na. Apay, ag mekaniko kakadipay, ti puso ti may sa babae. Kasalutsudan pa lang no dahi ti kotset ada problema. Sorry miss. Rina tinakan ko. Amang mo ka. Sikat ti product nga anak ni Sir Brian? Sige, ma'am. Mabidlang na kita ka. Padasa man ngandarin, pagandarin, hingga pagandarin. Sige, mabidlang. Nagsarden. Kasat na pasama kita agadandar pagamunta nagsarden. Kaano tinaodi nga panang pakita yo? Tsaka mo kini papa, ano at noodi. Nakasama ti magtartarimaan ka nagitulukan mi. Uwahin kabisadog dato nga logan. Kastulangin. Rina, ma'am. Paguyod ko. Paguyod mo nga niya. Mangalak ti pang paguyod ko. Adag subli ka man sa jay. Kapilitan. Urayanak lang. Wano lumugbon kang kanya. Itulot kan sa tibalayo. Alam na kita importante nga tings mo ti unig ti kotsem. Magilubunak ka. Di maarakop ka. Mabalin mo tagkapat iti likod. Nung tinakayat na rakupin. Nalurkit mo terawata ma. Dito lasango. Ngayon ng talong city, bukod ko. Pasensyahan. Nagtatara sa kami tayo, sana kung nagsukat. At ang aming mamadamay tagang tatramnek. Agpili ka, mabati ka, kiturayan na, uno, lumubon ka, ket itulot ka di balayo. Ikasunod ti kotsek, hang mananod tamam, hang manano. Nakalaklakid di. Ikasunod namang mangguyod na sa bali, hang atamet. Apagbitamat lang. Sige. Agbati ka, sumip natin. Sige. Lumubunakan ka. Itulod na sa dibalay. Okay nga rin. Manong nami imbes nga iti likod ko ti pagkaptak ng saan. Inarakop ko kedi manong nami. Nadlaw na. Tinalyaw na. Kaya ko nga sikat kaptak ng talikod. Kasi lamat nagak no, sa balit kaptak. Okay lang. Kumot ka. Pinaspasan na. Uy, di mo na paspasan. Abnalalisto ta.
Awang pagdanagan. Nalaing kang motorsik. Ag-drive ti motor. Nabisked ti pamagina mano. Guwapo ti rupa na isulang nga. Pangatiddugan ti buok na. Ita ka ta boyfriend, girlfriend na. Ada nga ta nasawa na. Iti may desag na ko, may tulod na kong manon na may inakon. Tsak namon tinagan mo Adonis. Wow. Patinagan naman Adonis. Nagbasarak ba ng nemi? Didaan mo ang daan. Teka tulong mitimay ng ilukat. Yes. Uy. Nga, siyak na ito. Ma'am, Brina. Uy, ilukat mo na. Tekot siya, ma'am. Naperdi. Medyo mekaniko, intulog nito Tapaguyod na medyo kotsek na may pansadya talyer na. Napaggulo ka ng itong bigat, ma'am. Tsaka mo. Commute to na. Yung istorya met manong nimi kada papa kini mama tiya napasamak nga panangga panangitulod no kanyak ni Adonis. Imanukot ka ngitulod na ka limubong ka ket narakop mo isuna. Nagkapetak lang kang kuha na papa. Ama mo yun? Ama mo na Adonis. Isot kalalayngan nga mekaniko iti atelier ti amigo. Ada asawa na pa? Apa nga nagsalutsud ka no at asawa na? Anya ti amom hani. Baka adan nasarakan di anak mo. Kahit mo sawin, mekaniko. Sabi ko man yung mekaniko, papa. Ti salut-salut-sutik ita. Ada ka din nobya na, un asawa na. Kaya ba na mo? Basta nagan na lang, ti amok. Nga iso ti ibabaon ni amigo. No kasta nga, ada madlaw nga perdi ko, no. Maserbisan na kitilukan tayo. Mamuak siguro, papa. Tasalusutim to, na girlfriend na, no, asawa na. Agsalusutak to, itrepid na sa kamagas. Sa bagay. Kahit yung ka di, papa, ni Adonis, no, kas pagkarigan. Di saludsod iha, uri no isuman ti pakariknaam ti ayat. Baka makarma ka. Ano nga makarmang ibagbagayo? Adon nga lalaki ti sinaktam. Pa, saan nga panang pasakit? Iti panang ibaga ti pudno. Ti panang paay kat saan nga pakabasulan. Ti basol, kat no ayayitan ka met kunam, yung saan met gayam, ta isinam tumedlang. Iso nga, abag ano ko mat pakakarmaak? Kasanon no, madlaw na nga gayat kakengkuanak at gundawayan na maddeta. Tainton maalan ng tikay kayat na kengka kat baybayan na kan. Api ko maipalubos ko. Tisaludsod ditoy. No gayatak kengkuanak at agayat mat kanyak. Well and good. Ngam no gayatak at sa nga gayat kanyak. I'm sorry my love. Di ka rigata kalipatan. Nasapa manong naming imay intulod ni Adonis ti Kotsek. Siya tinang ilukat ti gate manong. Insarek na ti Kotsek. Idea dumsaag manong naming sa anang grasa-grasa. Nakukuha po manong naming ti arwatan. Wow! Parang artista. Iso na lang ta talagang atidtog ti buok na. Paring asla parin artist ada pampanutek nga kay ingas na nga aktor iti American actor tsakla malagi tinagan naman good morning ma'am. Good morning Adonis. Okay na abay nga nakasapsapam ngayon gapata mo ka masapol mo in-overtime, Mac. Dola nga siguro nga oras turog ko. Talaga in-overtime, ha? Nakadaldalos tayo na mayak.
Kasla, ti ungor na kasla brand new. Abang nga naramid mo kasta. Para iti may sa napintas akas kaya ka. No napintas ti aking kukwa, napintas mo ti serbisyo. Wow, ah. Siguro kadagitang ibagbagam, ubunim di kiti babae ti biyag mo. Well, agsapsapulak na ron. Kadita, nasapulak kon. Sino? Sika. Ah, well, nagkape ka, namigad ka, nagbreakfast ka, hampay. Sumarag ka, dumanong ka. O rin ka nasapo mo't palahin. Amumungod na papakin ni mama, di ba? Amumuk, kanahin ako na dito, no? Dinak lang kami ikas kaso no ko eh. At siyempre, madamak nga agtartarimaan, so nga, dinak ikas kaso, numampay na bayagan nga, makikita ka. Sumarag ka. Ma, adan ni Adonis, intulod ng chikotsek. Nagsasangong kami nga namigat, manong nemi. Disente, kaya naman manong nemi, di magsangong makisabay. Iti panangan, panagkutsara, kasla klase naman, tibak nang. Abay mo't kami, ado matibok ng mekaniko, di ba? Adonis, agaman kami ti panangasikaso mga dagos ti Kotse, ni Rina. At into no may nga lawas naka-schedule ka serbisan tumati duwa nga lugan. O may munto serbisan dito eh. O no idano mi detalyer. Dito ito latan, sir. Tapno, iranak to ti Sabado kin Domingo. Tapno adda ni Ma'am Rina. Tadan tumangdad kanyak ti inspirasyon kong agtarimaan. Uy! Damdamagin ni Rina no adda girlfriend mon. Sinong bata kitain? Agsapsapulak nga rod ko na itat na sapulak ko. Di mo kunahan nga da panagkras mo iti anak mi. Saan lang kasla? No di ka talaga nga kras ko hindi pa ilaing, sir. Mabay naklao may agaharem eh. Nagpasyan. Medyo pa nang itulod ko keng kuwana. Iti kalman nga limubun kanyak ket inarakop nak. Inkadeng ko ako na, oray paayon nak. Basta may ibagakti para panagayat ko keng kuwana. Kaya Ma'am Rina, I love you. Mangmangigan sangwanan di kiti parents mo. Paayon nak. At itulad nak kadagiti piton nga pinaay mo. Siyak ti may kawalo. Nakasaganak nga umawat. Amok? Tayo ba't hamagmad papangmukan niya? Kasi istoryaan da. Pito ka nun ti binasted mo. Katsiyak di may kawalo. Jakon kayat nga maadaan ti may kawalo. Mama, da kayo ti yung baka mo. Ay etek met Adonis. Kayat yung kadisona. Ay! May samit lagay mga mekaniko ti oraim. Saan lang yung magbagatila ti mekaniko? Papa. Nga nagbalin di kotsek no awan isuna. Sa bagay, nalimod nga makdang detoy. Panglinglingan nila ti padak mekaniko na. Halang nga gagagay mekaniko detoy. Gapot na mechanical engineer. Nakapili ako manong nemi. Kaskunak, no asin no ti lalaki. Nga pakariknak ti ayat ket agayat mo't kanya. Why not? Mekaniko man, basurero man, kotsero man, driver man. Ngayon kas ko na ni Papa manong nemi. Mechanical engineer isona. Yung isona manong nemi, sa alagay nga may isang atelier, iti ay pagyanan na. Iti ko nadang freelancer, no sinot mga yab, mapan. At ato na kita paglaingan na mostly manong nemi, na kita narigat nga problema ti makina, iso ti mga troubleshooter. May isang nalaing so nga troubleshooter. Ito muna nga date me, manong nemi, nag-dinner kami. Mabaling ka titik request, sweetheart? Request? Ano request mo? Pagkantahin na. Naling nga kumanta.
Oh, paborito nga foreign singer kat ni Matt Monroe. Kasi, oh, ano ka ba daw mapagkandahan nito eh. Kada kita papapanak nga parte nga at the video okay na. Siya ni starring. Di, wala da, mekaniko. The singing mechanic engineer. Kadi, anti-request ko kit ko, mabaling nga put dem ta buok mo. Sa bali asarita, dahil sa balin tilangak, nupudek di buok ko. Okay man da. Aglalolo no agsugabak. May bagay kanya, di ba? May bagay kang ka nga talagang baka dadang may bagay, no? Aba ba? Pukis lalaki ka talaga. Amo no, tiliglikod ang mas na babae. Ang mga no pagkamalyan ka babae. Sweetheart, baam dapat kang ka. Ngayon no kas pagarikan ta makikita mo ito nga, mas pagbagay dito langak, pati dugag tumanin. Okay ba? Okay. Kalpasan dito mabaling ka ding ipasyar ka. Sa din, no? Ija langit? No way. Haan ipasyar ka dya balay. Di pa kas daawak manong name nagtakal di balay daw. Mami ken daddy. Damakbak nang padapay ng siyak. Da kami manong. Kat siraragsak ni Adonis anang yamam mo kanyak karigit na kanak ken ko. Italay nga dayam ammo ti anak mi nga nobya na iha kat maragsakam kan launay. Kat bagay kay launay. Bagay kayo. Gabutag padpada kami nga napili. Ma'am, mami ko na. Takas nagtubad at tungpal na. Taapay. At akati palang panagduwa-duwam, iti anak mi. Agpadpada kami nga napili. Gabuta, sa kanumot palaeng, iti umuna, kan maudi nga girlfriend na. Tama. Gusto. Nakagwapo nga anak mi. Awan sa timayat kang kuha na at ti amuda kat gagangay lang nga mekaniko. Di dapat makikita nga, nukasta nga, hanga grasa-grasa. Kaso naman nagamamuyo? Inistoryak manong name. Nga iso iti may kawalo anagaharong kanyak nim saanin, iso ti saan kong nga pinaay. Gabota, siyempre, aklo nung narod, tayo sa mumat nga yaten, idinto tayo di amok manong name nga makitak ni Adonis kat na inlawak na dagosin kang kuwan. Nang rona iti agkalubon kami manong name kit na arako. Nang rona iti kabigatan na nga nakagwapo nga nakaninit, iti itadnan, isublinan ti kotseng. Nga nagkarelasyon kami niti mismo sangwanan da papake ni mama. Sakam nag-date, kaya dinawis na akbatan dito balayda, na mamukmatan na kiti parents na. Nagpadpada kam gayam nga burdek man. Saan yung arodin nga baybay again, kaya na mapanin ti alas 3. Nakikita sawin, mami. Kaya na magtutulagan yun ti kalay sayo. Umay kam tumitlayang sa jetap no ma'am amumi di kita agbaling nga abalayan mi. Kaya pagtulagan niyon ti kalay sa, agkalay sa kayo. Nasurok kayo nga 30, 33 ni Adonis. Ori siya ki 33, mami. Okay. Waring na makaanak kayo nga dagos. Okay? Sige. Urayo minto nga rin kumay kay mga asawa, mami. Intulundak man ang name ni Adonis dito balay, kahit kinasarita mi amis mo, di kita naganak kanyak. Papa, mabaling ka din awagan kayo di mo po? Oh, all the time in Chile here. Into no, umay nga Sunday, kalduak to di kiti parents ko, kanda dumapartido mi. Umay kami mga asawa, papa. Oh, well, nasaya tunay, gumanat kami launay nga madaan ti asawa ti inaudi nga anak mi. Tapos nila kasi nakitadamutan, apo ko mikan kuwan, kada kayo.
Siyempre, manunemi ni Edith, itimunan nga napakamuak, iti tulagan ti amin. Makasarakan? Pati so na gayam, na in love kanyak, makit-kita naggayaman. Kasla da pa nagamak na nga, may mangharim kanyak. Amo na gayam ti amin, may panggap kanyak. At kami nakasyud na kini papa. Ket, may isa, ang mekaniko, nga engineer gayam ko na. Mechanical engineer. Nagpintas ti balayda, nabimpinas ti biyagdang imda kami. So ako na, kasla sakta saan nga may kari ko na, angim, ayatek, ayatenak, detan, nasaraka nak magten. Sikapit lang ha, timedo honor ko. Yes, of course. Yung ti mo pa nakita. Hindi, makita ton, umay kanto intrabi, adat to intro nabi. Umayag dinner dito. Tayo bigat. Mangalak to bakasyon ko. Takapay, nas ka may sagana nga na imbag di kalay sa amin. Palubusan na katamit, iti oray 3 weeks ng bakasyon. Nangam mo manong name da Edith kaniya Adonis. Kat kuna kanya ni Edith. Managpili ka nga talaga. Anak managpili. Napili ko na. Uy, nalaing ka kang pili. Di kahit ko sa wall. Di, okay? Okay. Perfect. So, gaya sa pula, makikita na gaya mi di. Makikita mo, ang imsang ko ang pampansinin. At ang mekaniko nga ron. Hindi makita kung tirupa na ka nagkakagwapo gaya. Dahil ituin ko na. Good luck and congratulations, friend. Sabi ko mata makasara kak tungit iti kasken ko, ano? En grande ti kalay sami manong name ta siyempre adda mabalinda. Kati magdimaray amin di kiti ka opisina ak manong name kitam kadlay nga ya, ni managpili. Kitam kadlay nga ya, ni napili. Haan nga nagbidot nga nagpili. Pati di kiti binasted ko manong name matender da. Oo naman. Di kiti pito, nga binasted ko, matender da. Hindi, tanalpasan ti seremonya, umasidagan di kiti mga kablaw ka na kami ni Alex Timona. Congratulations. Isumit lagayam. Nga saan nakapinili? Tano idasig ko. Kada ito'y asawa mita ka. Adayuak. Perfect gaya di sapsapulat, ha? Haan. Hindi na amo kisuna. May salay nga mekaniko. Ngam tsak agayam amo nga mechanical engineer isuna. Ken ada mabalinda. Napakumba ba isuna? Saan nga napalagwad? Saan nga ken ko sa simple lang no agun-gunay. Kasi gayam nga ti sapsapulan na. Iti talaga man. Kasi agbat pa kami ngagsapsapul. Agbat pa kami nga saan pa nga nakarik na iti ayat. Nga kita kami. Kaya hindi makikita na kon, nag-aayatan kanya. So nalang ta, di pwede nitang di panahon, tapno mamamukisunan. Okay? Congratulations. Sabi ko tagtultuloy talag sa kiyo kina Adonis. Dahil tati daw dawat mi, da kami niya pito, nga binasted mo. Aw pa'y ti sa balingahan, at girlfriend ko. Kadi, amin kami nga da girlfriend mi ni. Ngayon saan kami pinag-asawa. Damag mi, kita mi ito'y invitation mo, iti social media. So, ang inkidang mi, na umatender kami. Di pa ka nga ito reception, ha? Ang takit ito amin. Sige. Okay. Hindi dumtengin tirabii, manunimi, siyempre, agpadpada kaming agdadamo. Kiyat mo sa wen, sweetheart. Di ka pulos imaramat o rin di kita magatgatan. No need. Ore da kwartak. Ken ore di kita nada kursunadak kem cakayan. Masapul nga, ti asawa ket virgin, agbalinak ba't nga virgin. Awam pa iti sabali.
siksika, ket siksikan tulaeng. Di awangarot amom, di agsursurot ha. Alis to man na susuruan ka. Arakop, binisito, agek, romansa, ay siya lang. Ket no kayat ko timangan, di pa kanan na. Nabaraburang kami ti talungan nak manong. Dua nga lalaki ken may sa babae. Nagtultuloy din na panagtrabaho kastamit na nagtultuloy iti dati nga trabaho ken na negosyo ti asawa. Dito nga rod manong name iti pagkasarita. Napiliak ka no? Ngem nakapiliak iti talaga nga naikariya para kanya. Sabi ko mata na kay dadagman iti andan liwliwakan pagsarmingan ti biyag karigidipadak nga nagbuyak ken nagdengeg. More power to your program. Tingor tagyaman nga pagayam mo. Rina.